ang Ginoo umaga kaiyo. Anay mo espero. Pagpasa Santos ng Ebanghelyo, sumala kan San Lucas. Maginayaan ka, Ginoo. Samtang naglalakad tira hadalan, nasiling sa katawo kan Isus. Masunod ako haimo bisan nga imo. Gisiling nga ni Isus, may mga buhuan mga niro, nga may mga salag ang katamsihan. Kundi, waray ngamit dapit na sadang kapahuwayan ang anak ang tao. Nagsiling ni Isus, halain nga tao, sunod na akon, kung nagsiling at tumataw, tuguti ako anayin pag-uli, ngan paglubungan ako na may. Binaton Jesus, asay papablog nga ang mga patay, hanarapalagaringon ni minatay. Kundi ikaw, lakat ni Nigwali, ang ginadian sa Diyos. Nagsiling usat pakataw, masunod ako haimo, kung nituguti ako anay pagkadto, ngan pagpanamilit, anakon panimalay. Nagsiling Isus sa iya, diri angay han ginadian sa Diyos, andi sa nido nga pinatutunahan arado, ngan nalingi pa. Ang Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayaon ka, Kristo. Halingkod. Ang tawagin pagalagad kay Kristo, tawag para halikanan. Pag-usahin na pagkiyana kita, ano ba itong pintaha ng akong maangkong? Ito na akong pagalagad kay Kristo. Dapat magbasa ng Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 57 hingga 62. Diin may mga tao nga nagsiling nga masunod ako haimo bisan nga nagpresenta kalugaringon in pagalagad kay Kristo. Alibagin tawag ni Kristo ang pagsiling kadto na nga ipasangya sunod na akon. Sunod na akon. Gintawagan ni ba na siling anay, maglulubwag anay at tatay. Siling, let the dead bury the dead. At ito anay, kaya magsasalit pa ako, mananamilit pa ako. So ang tawagin pagkalagad kay Kristo siling ko pa, tawag para halitan. Kung ini nga tawag is very exclusive, ang tagsa-tagsa ato na it is nga ini nga tawag, wala iba kundi rin aton siyahan at aton relasyon nga dapat Kristo establish that intimate relationship with Christ. Because discipleship, pagtuon kang Kristo, kay basin magkamay-ada kita relasyon nga dapat Kristo. Only then, and after that intimacy with Christ and knowledge of Christ, ni kita maog ikaduha nga ang konsekwensya ang atong pagalagad kang Kristo nga hibalo kita pagpasangya kang Kristo, hibalo kita pagpaanggit kang Kristo ngadto halipa. Kung sugat, ito atong pagalagad kang Kristo simply following Christ. Pero the end mission is to be proclaimers of Christ. Ang atong hibalo pagpasangya kang Kristo. Halit man importante itong pagtuon. Kaya wala natin may hatag, o wala natin may haratag. Ex nihilo nihil fit. Bakit hindi ka man ito, wala. Wala akliwat na ikinimuri ito ganda ng tasik na kamangkin. Ex nihilo nihil fit. Nothing comes from nothing. Nihil. Nothing comes from nothing. Ex nihilo nihil fit. Kung waray ka wala, kung mahirap.
Kunwari ka, waray mo ipapangkit. Kunwari ka, waray ka mayata. Kaya importante ito, pagtuon ng sa relasyon ng kan Kristo kay basi kita iba in pagpasangil kan Kristo ngadto paniba. Kung yung pag-alagad natin kan Kristo, itatagan na kitahin pagkita siya ito. Masunod ka ako, nawaray ko nga ni bisan ginuulan, kung diwaray nga ni David na sa daan ko kapahuwayan anak ng tao. So the consequence of following Christ, you follow me, I am nothing. Waray ka maangkon, kaya waray ko nga ni ginuulan. Kaya dating tulingon, waray ko nga ni sa daan kapahuwayan anak ng tao. Mukay pang katamsihan ka may mga salag, ang mga miro may mga buhok. Kaya because the real treasure is Himself, is Christ Himself. Ang kaugalan, ang karikuhan, aadamantakan Kristo, na ni Kristo manta. Di na kinahanglan magpanamilit pa. Kaya kaya ato pangalagad kan Kristo, mabaya kita, dan mapalihik kita na rin bago panimalay, ang panimalay sa Diyos. And once we have followed Christ, we have buried ourselves. Let the dead bury their dead. Dili kita nababo rin pagtuon kan Kristo, kung aton ginpapasulabaw, ginpapasulabi, ang aton kalagaling. Let us bury our own self so that Christ may rise in us, so that Christ may shine in us. Yan sa saurog kita hindi nga bisya ng adlaw at sing mahadudumdum kansan Hieronimo ang nagkumpuner ang Sagrada Escritura, ang Sagrada Biblia. Kasi di nga mga protestante irok-irok magagurin ira. Isa ni Hieronimo anak pero kan mga libro ng Biblia, ikumpuso mo sa Biblia. Isa ni Hieronimo, di ka nga magalain ng mga pinulungan. Di ka nga Tuhan Hebreo, Griego, hindi mo nga Tuhan Latin. Nagkakasahan nga Biblia was Latin Vulgate. Natagan kita sa Hieronimo nga natin pag-alagad kay Kristo, pinagyan natin pagtuon ang paraan na kasuratan. Kaya saying niya, the ignorance of the Scripture is the ignorance of Christ. The ignorance of the Scripture is the ignorance of Christ. Kaya kung whether you like it or not, you better like it. There is no veritable evidence of the existence of Christ except the Scripture. In English na ito, pag binisaya mo ito, binisaya kung waray, binisaya gadi nga binahay. Waray nga, waray gudupay. Binisaya, dili kay at lingguan, dili binaray, binisaya. Kaya kita, Bisayas. Binisaya, dili kay binaray. Waray nga ni waray upay, waray batasan, waray karukarigo, waray upay. Binisaya. Ang diri pag-aram ang ignorante ng Biblia kay ignorante kay Kristo. Ang waray hibabruan ang Biblia ka waray hibabruan kay Kristo. Kawaray iba na makikita natin nga prueba nga Kristo kinmandi nga labi labot ito historical side, ha? Pero malaki historic ito natin mababasahan labot ng Josephus. Jadi naman ang katawag ni Kristo ang una pa na autoran historical accounts. Di Josephus.
Pero ang Biblia kung sumataaton kamay na Kristo na kinmanhig na imungso na tao na namatay na krusin pagkalwa sa atin. Tadalaton, pagkilala kay Kristo, na liwatan natin pag-igugma o pagbasa ang baraan na kasuratan. Hello. Mare Biblia, pero may comics. Mga ba protestante kaya inaabot pag-irok-irok bisan diri-ira. Kamu, kita alman ato itong kabinet. Biblia. Ano diferensya at katoliko ba protestante ng Biblia? May dawaray. Ano ba diferensya itong version itong protestante ngayon itong version itong katoliko ng Biblia? Version na, ano diferensya? May dawaray. May dagad, may da. May da. Kasi kung ka may da imprimatur, may da constant. Constant gapon na gamit itong datit pasimbahan. Ano ang diferensya at katoliko? Katoliko nga Biblia, bahoon mo nga ni matakot-tako itong baho. Itong protestante, bahoon mo nga ni maanghit. Kaya nila din Biblia na naabo. Katoliko nga ni sir, matakot-tako na baho. Protestante, maanghit ito. Kaya di rin naabo pag-irok-irok. Pagay na pagkarami Biblia, di naabo. Nakabasa, babasa na. Dapat dito natin pag-aral kung kita magbasa. Wala naman ang pulong magkakamayan na pinabuhi kundi natin basahon. Pinagsasauro kita hini nga ito selebrasyon kang San Miguel Arcangel. Pero ano ang Arcangelis? Pero Archangels lang. Pero Pero the archangels. Hindi naman may kaupat. There are 7 archangels. 7. Pero, ito natin isa sa oro, pero man, tulungan na tulong. Hindi naman hirap. San Gabriel, San Rafael, San Miguel. Kada daw na siya sa orong natin. San Miguel, Bir Arcangel. Asa ito. Hindi naman na San Miguel, Bir. Lai, kun apol, kun kuan. Pilsen o kun al grande. Pagkusog na itong devotion Pilipinas na San Miguel. Pero Bir. You know, there are 7 archangels, but mentioned in the scriptures are only 3. Tulo na. Anigin padayag na atong ang barang na kasuratan tulo. Ni San Miguel, ni San Rafael, ni San Gabriel. Kaya mo na itong mga basahan na Biblia. Si San Rafael. Kaya maaro kung may Biblia sa pagbalot ng Rafael. Di ba itubit? Ito diya sinabuta in the book of Tubit. Ito diya sinakatalira kong saran. Ito dias matado na tao. Nakatalira kong saran. Nakaturo. Kaya sa labot niya ng kahoy ay nakakaturugan, may na nito tamsi na igbaw na itihanan niya mata. Ay kaya nabuta ito dias. Hinaging padala, kira ka
Ano ang ginhatag na tambal ni San Rafael? Ambot, ano itong isda, kaya maaram na ito. Ito daw, sugadhin mga pinahin kay San Rafael na silingan marang na kasuratan ng tubig, daw sugadhin mga hingbisin isda na nagkatakak na nakakabuta kan Tobias. So sanglit, di San Rafael, cure of God, medicine of God, magtatambal. O didahan bago ginsabutan, naging padarasan Diyos, San Gabriel, nga iman, nagtuhain. Ngayon padarasan Gabriel. Lucas Kapitulo 1, diin, kinpadarahiya kan Mara Santisima, pagpasabot, diba? Magimalya ka Maria, kapuno kahing grasya, ang Ginoo nga Diyos adahay mo. Magpapanampun ka hanbugtong anak sa Diyos. Ngayon pagnangaralan mo ni Manuel, karosin ng Diyos, aadhi atin. Sanglit San Gabriel naman, magdadarahan mo upay nga sumat. O kay maupay nga sumat, han kahimugso, han pagkatao ni Kristo, didahan man ipiling Mara Santisima, kaya pagkatao ni Kristo na kamay-ani kita katalwasan, han kinabuhi nga dahayo. Didahan ni Kristo nga atong Ginoo. So Gabriel has brought us the good news. O San Miguel, ano man San Miguel? Pilsen con litro. Grande. Dan daan naging sabutan o kitong bago maging sabutan in the Book of Revelation, makikita nato ni San Miguel nag-uunahan bungkos sa Diyos. Mag-urunan bungkos sa Diyos sin pagmanalipod kontra ang mga kaaway. Kasi he is the defender of God. O sa inyong pangitaon o subay o sa nga battle, o sa nga pag-awayan, di ni San Miguel amo nagmumuna in pagpanalikod, ang bungkos sa Diyos o pagpukal, ang magraos ng Espiritu kanya. Amoy San Miguel Arcangel. People to tira, but only mention scriptures are three. Kira mo ito, simbahan yata na aton hiton hiton tudo aton mo sa urungan la ni San Miguel, ni San Rafael, ni San Gabriel. Hinuman ano pa? Ang iyon ito, buruhaton, pagbili ko yahin mo ito. Pag-research na ka mo in www.google's I Trust. Ano labi kay hilongdanon para aton kining aton basan urog na San Miguel Arcangel. Ngayon aton ay bago kita ang tawag aton pagkalagad kay Kristo. Ang aton dibusyon na San Miguel Arcangel magdadara aton nga dahil hinugot na pagkilala sa Diyos. Pero sa niya, wisikot Diyos, hinuan matupong sa Diyos. Waray aton matupong sa Diyos. Wisikot Diyos. Kita tayo kang pamalando ni San Miguel, nga labi ka makagaraw mining kalibutan ang aton kinabuhi, kundi ang Diyos. Ang aton kamasinalay kung para mas tamas o pag-aton naton sa Diyos, supak sa Diyos. Waray aton matupong sa Diyos. Wisikot Diyos. Who is like God? Kaya kung waray matupong ang Diyos, siya San Miguel Arcangel, adan aton pagkilala, pagsimba, pag-alagad kang Kristo, pag-alagad sa Diyos. Kung manalupi ka na niya panalipod, kay basta maglakat ka na dahil matadong nadalan,
Makada kita panabang ni San Miguel Arcangel, hindi yung mga pag-ampo panabang kay base kita panalipdan, kinin pagsutsut ito niyaw. Kaya aton pag-ampo na kita na San Miguel Arcangel. Sige daw. Halipod lang. Saint Michael the Archangel. Sunod. Defend us in battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. And you, Prince of the heavenly host, by the power of God, cast into hell Satan and all the evil spirit who prowl around the world seeking for the ruin of souls. Amen. Madalit din kami kapag awayin. Panunggol kita. Nga natubang kita hindi na pag-awayin ni kalibutan. Kung ang atong pag-awayan, di rin batalya, di dahil kung atong kinikita, kung nagangitan hanyawa. This is a spiritual battle. This is a spiritual battle. If it is a spiritual battle, you need what? A spiritual weapon. Ang kalagnon nga pakigbisog, kinahanglan natin luwating kalagnon nga gahom. Ang gahom na sin dinan ginsabutan ang buwatan makapusulis, that power that comes from on high, ang gahom nga natika kakitasan, that power that comes from on high. Sabi niya, hindi ka na atubang kita hindi nga panakit o piste. Wala ba nato nga panagikod, kundi ang Diyos. Tumulong kita. Sige maton aton face mask, sige aton face shield. Nati kadugo ang lugon ini nga panakit. Tapi hindi kay panakit. Sige pa rin hindi kay pandemic. This is pandemic. Gihina-hina kita hinano. Pagkondisyon aton kalagaringon, may da pandemic. Ikaduha, pagsunod ka mo ini face mask. Kaya naman, pagsunod ka face mask, kaya kamo nga tanan magsakit. Hello. Wala na ato na susunod ka face mask, kundi rika ato ha? Hospital, kundi rika liwat sakit. Kaya ito kondisyon kita. Nakita masakit. Kaya ito pa ang tagsa-tagsa ato na sila naman asymptomatic, tinuod din. Tinuod ito kaya bisan waray pa COVID, ano kita? Asymptomatic. Pag waray sura, automatic asin. Higo kondisyon kita, nakita, carry dito sakit, diyan kita masakit, lagot ito natin ka mga pasasakit. Ikaduha, pagsunod mo i-face mask at i-face shield. Pag face shield daw ka mo, nga na, higda. Ano yun, nahulaan? Mari ito na hulaan. Pag-iinit ka daw na fishing ka. Dapat fishing daw sa mo. Pag-make up na daan, kaya sa ismaaran ka. Babae na laki ka sa mag-hapon, pag St. Peter, pag-make up ang kaman, pag-lipstick ka, pag-make up na daan, tapos pag-fishing, higda. Pa-picture. Alright, good. Mabuhi pa kita, ginaandam na kita kamatay nga pilis nga. Alright, good. Alright, sige daw. Ano yan? Pag-uli mo, alam mo na, itong descanso, pag-fishing, tapos sige, pasama di mana. Picture ka ba? Picture. Tapos to.
Ano mo ito? Bakit nakaturo na kung baga St. Peter na gawin niya? Picture ka. Ay, gano'n sa iyo. Smile ka pa. O, kaya tatahitin mo din dito. Basta ka na-smile kayo mo pagkuhan. Ginaandan kita kamasakit, ngayon ito kamatay. Wala natin ibang adaran kundi ang gaong sa Diyos. Dahil kita nga sa Diyos, puguton natin ang ating debosyon na sa Miguel Arcangel, maging matinag-ano na natin pagalagad kay Kristo. Sawad ka San Rafael, ang ating bulong, ang ating katambalan, aadala sa Diyos. Hanggang ito ang ating pamilya, itong tambal, dili kong tabulang sa Diyos. Pero, dili mo lang sa Diyos. Kaya naman, abot ka hininga kataragman, suwag ka San Gabriel. Ibaro kita itong pagdara, itong maupay na suwa. Dili ka itong kaadlo, ka itong kabara. Ibaro kita itong pagdara, itong maupay na suwa. Kaya bisa abot nga, itong atong kataragman, abot ito na atong pagsakit, maudili kita, mawatan itong paglaan. Let us learn how to laugh in the midst of our sufferings. Let us be bearer the good news to others. Sugat ka San Gabriel. Kadi inagdarahan mo pa'y nasumat na ang Kristo. Pinatunta, ang mga anglisan sa langit magdala pa ato nga ang bindisyon nga itong inuunga kamatag adlaw, pilin aton kinabu. Amen? Katok daw. Pag-ambog kita nga Tuhan, ginuuhan kang lisan ng katawhan,